Hi mga kalami. Ayan, welcome back. Lami kaayo Mukbang TV. Yes, magandang hapon po sa inyong lahat. So, kami po ay magmumukbang ng pritong Pata. pata. Hawakan mo, kalami, yung isa. Yan mga kalami, tig-isa kami. Okay, pritong pata. Mga kalami, crispy, Okay, super crispy. so mayroon kaming litos and pipino. From? Okay. From Gordos. Crispy Pata. Okay, let us pray. Lord, maraming salamat Panginoon itong pagkain na ito Panginoon. Lord, basbasan mo ito, dagdag kalakasan sa aming pisikal na katawan. Lord God, pagpalain mo kaming lahat. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ayan. Yes mga kalami. Thank you Lord. Ayan mga kalami, samahan nyo kami sa aming mukbang. Ayan. Kumusta po kayong lahat? So, mamaya po ng konti tayo mag-shoutout. Ayan. So, nilista ko na po yung isa-shoutout ko. Mamaya, kain pa tayo. Yan, tig-isa kami, no? Crispy, mga kalami. Ayan, crispy yung prito. Yan mga kalami, wala kaming rice do. Parang ang sarap mag-rice dito. Ayan. Dapat yata mayonnaise yan, Daddy. Okay na. Ayan. Mga kalami, oh. Kain ka lang kalami ha. So, shoutout lang ako. Kain po tayong lahat. Yan, shoutout po sa laging una, no? Una siya sa pag-comment. Larry Chong. Yan, paring Larry Chong. And Maring Hilda. Yan, at sa Samar Coco Product, ayan, shoutout po sa inyong lahat. At shoutout din kay Marivic Nogas. Ayan. Shoutout din kay Nini Maming Francisco. Ayan. Hello po. Kain po tayo, mga kalami. Shoutout kay Paring Bataan. Ayan, Paring Bataan. Shoutout po sa'yo. Shoutout po kay Paring Jack Lopez. Ayan, Kagawad, shoutout po. At kay Paring Shane Amor. Ayan. So, malapit na po yung rides nyo. Paring Joel Francisco, shout out po. At kay Boss
Michael Ramirez. Yan, shout out po. At kay Kenzo Soto. Yan, yung masugid natin taga-subaybay sa ating mukbang. Shout out po sa iyo at kay Rod Lopez. At sa iyong anak, Crystal Jean Soto. Yan, shout out po sa inyo lahat. At kay Biyahirong Motorista, shout out po. Anale Lerado. Yan, shout out po. At Jikod mo to vlog. oh, yan, ikaw naman mag-shoutout. Ako naman kakain. Shoutout nga pala kay Digiting. Digiting TV. Elmar Mukbang, shout out sa'yo. Yan kay Elmar Mokbang. Boss Chris Kabansag, yan. Congrats sa'yo, sir. 8,000 followers. Sir Chris Kabansag. Huwag po natin kalimutan mag-subscribe. Biyahe ni Chris. Biyahe ni Chris. Laki. Ang hirap pag kulang na yung ngipin, no? Mga kalami, syempre yung dito, wala na, bawas na. Pati dito, nahirapan ng ngumuya ng ano, mga matitigas. Ganun pala yun. Shout out sa kumaring Liza ko yan. Maring Liza Hamero yan. Wilbert Pialugo. Laging nanonood sa atin yan. So bye bye. Paring Alabilita yan. Pax Optana. Yan. Pax, di ka na updated Pax sa ano namin. Alam mo, ang masarap talaga sa mga ganitong ano no, prito, yung masarap na part, yung balat. Balat lang malakas. Yan. Shoutout nga pala kay Pagmasdan TV. Yan. Layo ng sausawan. Si ano pala, Dad? Si Negi. Shout out. I-invite namin minsan yun. Shoutout pala kay Negi. Yung nasa ABS-CBN yan. Abangan nyo, magkukulabs po kami. Nisit lang namin yung schedule kasi medyo busy. Busy siya, busy rin kami. Parang Efren. Shout out Efren. Di Ocampo. Yan.
Kalami! Kain po! Yun, oh. Yung laman walang bawas. Puro balat. Ito ang masarap sa part na to. Yung pang-apak. Mga kalami. Oh. Yan. Yan, oh. Ay. Kalami talaga. Ang tawag ng ano? Abangan nyo yung imumukbang namin, si cucumber. Hilaw. Kami yung huhuli. Mga kalami, kami yung huhuli ng si cucumber. Coming soon. Shoutout mo pala dyan si si Bisor ng San Miguel ng 111. Si Sir Renato Hazela. And sir, salamat sa panonood sir ha. Pwede po kayo mag-comment sa baba. Si Renato. Saka kay Boss Marpy yan. Marpy Serapio. Yan, so di namin maubos. No? Mga kalami. So, mga kalami, Ingat po tayong lahat. maraming salamat sa iyong panonood. At lagi po tayong manalangin upang patuloy tayo gabayan ni Lord. Ingatan, ano man ang ating mga ginagawa. So, thank you so much po. Salamat Huwag po pong sa inyo makalimot lahat. mag-like, share, Salamat sa suporta. and subscribe. I love you all. God bless po. God bless us all.